Hey guys! Welcome back ulit sa ating channel. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano natin malaman paano natin i-check yung sa ating monetization. Nako, iba talaga pag Bisaya guys. www.youtube.com and then isi-search mo lang siya, search mo siya guys. So napakahina ng signal, tayo lang tayo saglit guys. So andito na nga tayo. Pag hindi ka pa guys naka-request, kailangan pindutin mo. So ayun, naka-check na sa desktop site, so okay na. So, ito naman gawin natin. Click lang natin tong ating profile dito sa bandang gilid. Ayan. Tapos, pindutin lang natin tong YouTube Studio, guys. So, nakikita nyo naman yung YouTube Studio. YouTube Studio. Ayan. Hintay. Ito. So, may nakikita kang so, andito na tayo. Dinala niya na tayo sa dashboard. Channel dashboard. And then, may makikita kang itong parang sign ng dollar. Ayan. Click mo yan, guys. So, hintay ka lang saglit. Ayan na guys. Diba? Makikita mo na agad. Ayan. Grow with YouTube. As a YouTube partner, you'll be eligible to earn money from your videos, get creator support, and more. To get into the YouTube Partner Program, your channel needs to have 4,000 public watch hours from the last 12 months and 1,000 subscribers. Your channel will also get reviewed to make sure that it allow sure that reach pa lang natin yung subscribers natin guys. So, salamat naman sa mga nag-effort mag-subscribe sa atin. Dahil naka 394 subscribers na tayo. Sa watch hours naman, meron na tayong 110. So, napakatagal pa guys. Pero okay lang yan. Tiis-tiis lang. Tsaga-tsaga lang dahil lahat naman makukuha natin sa magandang paraan. Kaya maganda din yung value ni YouTube. So, guys, tiis-tiis lang tayo guys ha. Ayun na nga guys, diba? Napakadali lang.